mga balda! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, kakain tayo ng ChiCharon. ChiCharon for sure. So guys, meron akong 20 pesos. Bibili tayo ng ChiCharon sa may tindahan. So, let's see kung masarap ang kanilang ChiCharon. Walang malaki, maliit lang na ChiCharon. Naka-t-shirt tayo ng malaking t-shirt. So, may tao pa sa tindahan. So, mamaya na lang. Okay, hintayin natin na walang. Scout, lumabas. Tao po. Pabili po ng ChiCharon. So, 40 pesos ang ating ChiCharon. Meron pala. So, inutang ko ang 20 pesos sa tindahan. Ibalikan natin, guys. Ayan. ChiCharon. Tikman natin ang ChiCharon from... Di ko alam kung... saan? Ay, si Scout! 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 Si Scout! Ay ka! Yan. So, ayun na nga guys. Magbabayad tayo ng utang na 20 pesos sa tindahan. Ulan pa more. So, hi mga kabitan. Kakain na tayo ng ChiCharon from Bulacan. Di ba na nanggin from Bulacan to? Special pork ChiCharon. Ayan. 40 pesos sa tindahan. Oh, ang sarap! Ayan guys. Wag mong ibangga dyan, ano? Diba? Tapos, meron akong suka at asin. Ang nanay ko kumain ng dinner. Ang ulam niya is... Ay! Ano ulam na nanay? Ha? Adobong atay. Balon-balonan. Sausaw natin to sa suka. Masarap! Ba't di mo na lang dinala ang ChiCharon, tapos balik kami na lang ang... Sarap, guys. Balik mo niko. Namundang na. Very special. Pork. Ang nanay ko is kumakain. Gusto niyo makita nanay ko? Yan, nanay ko. Kumakain ng kanyang dinner. Good. Tingin. Malalaki guys. ChiCharon. Uy, may balayibo pa. The best. Yes, the best.
Mm. Sarap! Aray! Mm. Mm. Hello! Shout out nga pala no sa channel ni Kuya Tibbs. Hello Kuya Tibbs! Don't forget to subscribe on our channel. And then shout out kay Mark Ryan Lehman. Happy birthday! Mark Ryan Lehman. Saka kay John Gilbert Relator. Hello, thank you so much for watching. Kay Bea Alonso. Bea. Hello, and shout out to my mother. Hindi. Shout out kay mother ko na kumakain. May balahibo pa. So, sarap. Ayan guys, may mga something. Hmm? Libre ng sura-sura gagang karbaw. Ang Cracklings. Ha? Hmm? Kita mo lang ginamit sa basak. Nakamit. Ano ba ito? Tapos tao. Grabe, tig-ah! So, tapusin ko na to ang vlog na ito kasi para maubos ko na rin ang aking ChiCharon. So guys, sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. So this is Clara Ambisyosa. And don't forget to hit the bell button below para updated kayo sa next video na ma-upload ko. Thank you so much, mga kabalda. Ingat. Masasabi mo na lang, gang. Bye-bye! Bye! Mwah!